May gabi guys, namin karon sa plaza de Divisoria guys. Yan. Lubak lang. Body na siya sir. Ang body. Para ma-release yun na yung Spike. all body na siya. Asa kami kasi nabakoy sa yatik name. Kunin ko kung doon tayo. Hangin na siya sir. Hangin. Sabi ko na lang natin sa'yo. Latay. Ito na may 30 minutes to. kaya muna ako kaya kintan kaya. Kaya body naman ng 1 hour. Pila bang minutong opera? 30 minutes. Minimum. 30 minutes. 30 minutes. 200. 30 minutes, 150. 200 sir. 200 ang mga upgrades. Kung yung body ay kung 1 hour, 100. 50 po. Hindi na nagyan. Nasaya lang kami dito. Yung body, pero gusto ako pakira ko naman. Pamasa sa all body sir 300. Yung mana, Dili gana lagi ang tirahan. iba na ako nakasaya. Hindi ko lang ganahan sa kang patirahan. Gusto na ako. Ay pagilid lang ni mo gaw din. Imong iyan na yang diri. Karang kandiis niya bitaw. Iduot na niya. Wala mo ko. Sa tikner na. Sa tangkang pakos. Patagtanga lagi. Pinapayin bakit. Hindi na diri siya. Tubag na. Ayaw mo. Ayaw ko yan. Hello guys. Massage na kami sa Plaza de Divisoria guys. Yan. Sakit na inyo mga kalikuran dyan guys. Lapit lang kayo dito. Ngayong gabi. Good evening. Good evening everyone. Ganito yung plaza namin guys. Lahat dito nakahilera guys. Masayos tayo guys. Yung isa may sakit sa sciatic nerve. Kaya pinapres niya yung bandang pali sa bandang kapitan. Malamig-lamig pa naman ang panahon. Ting under na yun sa mga may mga rayuma. Yan. Pamasas na yung mga kasakasan yung masakit na guys. Malamig ang simoy ng hangin. Parang December lang. Good evening everyone. Massage na po kayo. Ngayon, nakamassage na sila guys. May home service naman ako kaya parang nag-alanganin ako maghawak ng tao. Yes! Hello everyone. Massage na po kayo. Kabilaan dito mga masayista guys. Sa dulo hanggang Xavier guys. Kung nagkakagayan di oro pa guys. Alam mo talaga yun ito. Ano ka.
Ang massage namin dito guys, sitting lang talaga. Pero may ano kami clinic din. Pwede kayo mag-request sa clinic or dito sa baba. Maganda ka lang nakahiga kasi lahat ng katawan mo ay maplastar talaga pag massage. Hello everyone. Kumusta po kayo? Yung likod nakita. Ayun. Napakaiba. So ito ang lugar ng Cagayan de Oro guys. Pag pumunta kayo dito, sa gitna kami ng plaza talaga guys. Pag nagpamassage kayo, pwede kayo dito na bili lang kayo kung anong gusto nyong mukhang lapitan guys. May suki kayo, mas maganda kasi malapit lang at mabilis. Ganito yung hanap buhay namin dito sa Plaza de Divisoria sa Cagayan de Oro guys. Nag-uupo lang kami dito. Doon yung mama ko guys. So. Hello everyone, good evening Cagayan de Oro City. Ganito yung sitwasyon ngayon sa amin guys. Parang malamig talaga ang simoy ng hangin guys. Parang nagpapasko lang ngayon guys. Pag wala kang minamassage, laging lalong lalamigin ka. Pag ma-massage mo, may ma-massage ka, mainit yung katawan mo kasi nakakano yung dugo mo. Nakaka-circulate. Ayan na, nag-massage na yung kasamahan ko. Ayan na. Kasi yung client, inaayang niya yung sciatic nerve. Hindi pa yun nakuha sa kabila. Nagpamassage na pala ito. Ayan, ganyan ang technique sa pagmassage dito sa likod guys. Mag-upo lang kayo at ganyan na. Ayan. Na-focus siya batla sa may sciatic nerve kasi nandun ang kanyang sakit. Malamig talaga, grabe kahit naka-jacket na ako guys. Minsan ko kasi yan kasama ko. Ayun, kasama ko sa kabila, hindi pa nakamassage. Matumal nga yung guys mo. Pero may home service ako mamayang 9:30. Kaya nag-live ako kasi ayaw ko mawak muna ng client kasi 1 hour baka hindi na ako makarating doon, malayo ka naman. Ganyan ang ginagawa niya. Nagmamassage. Hi, Seller Tone. Good evening to you. Good evening, everyone. Welcome my vlog. Welcome my vlog. Matagal na ako dito sa YouTube channel ko guys kasi pinalik-balikan ko siya kasi minsan pag di ako na busy sa work ko, tinitingnan ko yung content ko. Hindi lang yung followers ko dito guys, 200 plus lang. Saga-saga lang to guys. Where you from, Seller Tone? How are you for today? I'm from Mindanao, Cagayan de Oro City, Philippines. This is our reality lifestyle at the evening. We do massage our client like this. He has a sciatic nerve pain and
This is my cousin, and he doing um, blessing her pin. English kuratan. Pag Bisaya man ko guys eh. And this is now when I'm free. I'm looking for client for walk-in or my old client. And welcome new clients. Wow, ganyan talaga. Waiting for my client here, sitting in the street on the corner, the middle of the Plaza Divisoria. I can't speak English or Bisaya. Mas better Bisaya. Oh, di ba? Diyos ko po. I don't have client now. I'm just sitting free. Waiting for my client. I have two client from service. Waiting for how many hours? 1 hour and 30 minutes. Later, I'm going there to do massage. While I'm waiting for my client, I don't have any client to sit in my chair to do massage, but until now I'm looking for clients. Uy, English mo, Kuya P. Ito guys, no? Sorry guys ha, pag English ka, Bisaya to ako. Sorry guys. Pwede nga, I'm just bored. I'm just sitting and vlogging. And I'm just speaking Bisaya guys, but sometimes under niya akong utok ng English na wrong grammar, kaya wala yung nag-work. Di mo guys mag-vlog ka. Diba? Ito guys no? Huwag naman guys mo nang naka-English ka. I have a circle friend here, Dumasats, and this is my cousin, and this is my friends also therapist. Oh, see, you can see this. Oh. If you have back pain and shoulder pain, frozen shoulder, we can do that one. We can release your muscle stress, do massage, and kailangan mo magpa-massage na kumakain muna kayo bago massage. Hindi masyadong full stomach, just normal, not full, not empty, okay? Just we can handle that one. Ang gusto ko yung hihilutin namin po yung kumakain na at walang operasyon sa katawan, walang high blood pressure, walang, basta marami. Pag hindi naman din kayo pwede i-massage, ano po kayo ng doktor nyo, advice kung pwede kayo i-massage pa kayo, hindi kayo pwede i-massage ha. Lalo na yung may mga pali, sobrang ano na sa katawan. Katulad yan, nakadalawang beses na nagpamassage, so masakit pa rin yung sciatic nerve niya. Alam mo guys, masarap acupuncture din. Marunong din pa ako niyan, nag-aral pa ako niyan. Pag may karayom na po ako sa needle sa acupuncture, ano lang ako guys, post lang ako kung may available ako. Pwede rin po akong mag-acupuncture. Pag malubhat na yung sakit niyo, guys, huwag kayo sama-sa lumapit ha. Doon kayo lumapit sa, you can go to your specialist, doctor, to your health. You just asking for advice. Yung mga may cancer, bawal ha. Yung relaxing muscle lang guys, ang kaya namin. Hindi rin po hindi kami magbigay ng mga tawag nito po. Yung mga gamot, bawal yan din.
Mag-massage lang kami, relaxing. Shiatsu, Swedish, acupuncture, hilot, ah, tapos ano pa yun? Pintusa, kaya din namin yan guys. Accredited kami sa mga AIDS license, saka sa massage therapy, insiko, health wellness. Maraming tao dito guys. Yun. Napokus talaga siya sa baba dahil kaysa sa sciatic nerve. Ayan. Gusto niyo ito, ano namin yung location namin guys. Dito lang sa 7-Eleven. Doon sa BPI. Harap ng amphitheater, tsaka harap namin ang Palawan Pawn Shop. Nasa gitna lang kami guys. Oo, nasa titi. Dito lang guys kami, nasa gitna kami. Yeah, manurog ko pa rin ba na That's it guys. Thank you for watching and God bless everyone. Amping kanunay everyone. Wala yung pangalan mo. Ako na pala nakadagana ng pinatabangan. Sabi ko doon ito. Sabi ko Ako na lang pumunta ng